Hi guys, good evening. Welcome to this video discussion. So on this video, I'm going to discuss and solve yung problems na aking ibinigay before sa Canvas. Yung 40 items na problem solving na kailangan nyo mag-send ng solution. So in this video, i-discuss ko yung solution ng bawat problems na yun. So this will consist of different parts. So siguro mga part 4. Bawat part mag-discuss ako ng 10 problems each para hindi ganun kahaba yung time ng bawat isang video. Para madali nyo pa rin mapanood at ma-access at maintindihan yung ating dinidiscuss. So para sa first part ng ating video discussion na to, so magsasolve ako nung 10 problems mula din sa 40 items na aking in-upload sa Canvas. So kindly watch this video, intindihin at aralin na maayos yung bawat problems dito. So this will be the first video discussion na aking gagawin para sa inyo para makatulong sa inyong pag-prepare para sa board exam. So this will be from type 1. So isang unang set of problems muna for pipe. Then mag-continue tayo ng another video para sa another set of problems sa pipe. Then kapag halimbawang okay na tayo sa pipe, so proceed naman tayo with another subset. Okay, so unahin lang natin ito para mas madali natin maintindihan. Ayan. So yung solution naman nito, yung copy ng solution nito in PDF format is akin din namang i-upload sa Canvas. So, i-access nyo na lang, tingnan nyo na lang dun sa Files tab, yung PDF format, yung PDF file ng solution nito. Then, yung video nito ay upload ko nga dito sa YouTube. Okay, so let me start with this problem. Ayan, solve the following problems correctly and systematically. Then, ayan nga. Okay, so this will consist of 10 problems. Aking di-discuss ang bawat isa. So, first one. Okay, so a Carnot engine operates between 800 Rankine and 1000 Rankine. So what is the thermal efficiency? So this is a Carnot engine, so this is operating in a Carnot cycle. So meron tayo ditong given na mga temperatures. So alam natin nga na ang Carnot engine or ang Carnot cycle nag-ooperate lang between two temperature sides. Those are the lower and the higher temperature sides. So of course, kung ano yung mababang temperature value, yun yung lower temperature. So the lower temperature is yung 800 Rankine. And then yung higher value, which yun naman yung higher temperature. So that is 1000 Rankine. So ang hinahanap lang para sa problem na to is the thermal efficiency. So alam naman natin na meron tayong derived formula para sa thermal efficiency ng Carnot engine or ng Carnot cycle. So that is 1 minus the lower temperature divided by the higher temperature. Ayan, so 1 minus TL over TH. So napakasimple ng ating problem na to kasi binigay naman yung mga temperatures. So direct substitute nga lang, ika nga, mula dito sa ating equation na to. Tapos makukuha na agad natin ang thermal efficiency. So substitute lang, ang ating thermal efficiency will be 1 minus, so ang ating lower temperature is 800 Rankine at ang ating higher temperature is 1000 Rankine. By the way, in this derived formula ng thermal efficiency ng Carnot cycle o ng Carnot engine, so dapat ang mga temperatures is naka-absolute. So Rankine is absolute temperature, so okay na yan. So direct substitute na lang. Burahin ko lang itong ating dito, ayusin ko lang yung aking yan, so this will be TL at ito naman ay TH. Okay? So dito sa ating video discussion, may nakalagay din ako ditong calculator para makikita ninyo kung paano ba ang magiging substitution ng mga value sa ating calculator at makikita ninyo kung paano ba ang magiging computation ng bawat problems natin ito. Ayan, so I hope nakikita niyo ng maayos sa ating screen yung calculator na ating ginagawa. Ayan, so 1 minus 800 over 1000, so that is 1 over 5 or 0.2.
So kung gagawin natin naka-percentage times 100 nga, so that is only 20%. So the thermal efficiency is just equal sa 20%. So napakabilis, napakadali at napakabilis. Alam natin nga kasi na ang Carnot cycle is nag-ooperate lang between two temperature limits at ang kanyang efficiency is ganito lang kasimple. Okay, so 1 minus TL over TH. Kailangan lang dapat naka-absolute to, then multiply lang by 100 para naka-percentage. So thermal efficiency is 20%. So let us proceed with the next problem. Ayan. Okay, so edit ko lang ng ayos. Ayan. So, on problem number 2, a 10 cubic meter vessel contains 5 cubic meter of liquid water and 5 cubic meter of saturated water vapor at 100 kilopascal. So, calculate the internal energy of the system using steam tables. So, dito, nag-paste na din ako or nag-attach na din ako ng picture ng steam table. So, from the steam table, ito ay table 2. Okay, ito yung table 2 sa steam table. 'Di ba kapag table 1, temperature yung basis natin, kapag naman table 2 ay pressure. Ayan, so ito yung copy. So hindi ko na in-attach yung buong page ng steam table. So kinuha ko na lang is yung base sa given sa ating problem. So 100 kilopascal, so tandaan nga muli natin na yung mga pressure sa ating steam table naka-megapascal. So, divide natin by 1,000 to. So, 100 divided by 1,000, that is 0.1 megapascal. So, itong nasa unang value na to, nasa unang row na to, ayan. So, dito tayo magbabase ng value para dito sa hinahanap sa ating problem. So, yung unang column dito na binigay sa ating steam table na or nandito sa ating steam table, tatandaan nga, ito muna. Itong unang column na to, ito yung pressure natin. Okay? Etong pangalawang column na to, ito yung TSAT. Ayan. Etong pangatlong column, ito yung specific volume at saturated liquid. Etong pang-apat naman, ito yung specific volume at saturated vapor. Kung inyong maaalala nga, ang mga specific volumes natin sa steam table ay naka-raise sa 10 or naka-multiply sa 10 raised to negative 3. Okay? So, katulad nito, mga specific volumes na yan ay naka-multiply sa 10 raised to negative 3. Then, ito namang sunod na column. So, ito naman yung internal energy at saturated liquid, UF. Tapos, yung sunod is UFG. Tapos, ang sunod ay UG. Tapos, ito namang sunod ay enthalpy, HF. Then, HFG. Then, HG. Tapos, ito namang sunod, ito yung entropy, SF. Ayan. Itong nasa gitna is SFG at itong nasa dulong column ay SG. Okay? So, ganyan yung setup ng ating steam table, yung kulay green. So, kung inyong gustong makita ng mas maayos, so hanap kayo ng steam table sa inyo at tingnan ninyo itong value na aking ina-attach dito sa ating presentation. Okay? Ayan. So, balik tayo sa ating problem. So, ang ating daw problem na to, meron daw isang vessel na ang total volume niya ay equal sa 10 cubic meters. Yun yung total volume or total capacity ng vessel. Tapos yung vessel may laman na liquid water at saka saturated water vapor. So, mixture, kumbaga ng water at saka ng water vapor. Tapos, ang volume ng kada component binigay. So, sabihin ko na ang ating liquid water is subscript is F. Saturated liquid, ika nga. Gamit yung ating symbol na ginagamit din kay steam table. So, ang volume ng liquid water, VF, that is equal sa 5 cubic meter. Tapos, yung volume ng saturated vapor, so VG naman, that is equal sa 5 cubic meters din. Tandaan, ito ay mga volume, hindi yan specific volume. Pag sinabi nga natin specific volume, yun is naka per unit mass. Ito total volume ng mixture ng liquid water at saka ng saturated vapor. Na kung saan nga ang ating total mixture na to
ay at 100 kilopascal. So yung pressure ng bawat component, same lang din naman. So yung pressure ng saturated liquid water at saka ng saturated water vapor, that is also at 100 kilopascal. Ayan. So kaya iisa lang yung pressure natin dito. So para dito sa buong situation natin ito, this will be at constant pressure. So, ang hinahanap dito is the internal energy of the system using steam tables. So, yung total energy. So, pag sinabi natin total energy, consider natin yung parehong internal energy ng saturated liquid water at saka internal energy ng saturated water vapor. So, madali naman mula sa ating steam table, makikita natin yung mga internal energies. Okay? So, eto nga, meron tayo ditong column para sa UF at meron tayo dyang column para sa UG. Okay? Saturated liquid water at saka saturated water vapor. So, yun nga lang, ang hinahanap natin dito is total internal energy. Yung nasa steam table ay specific internal energy. So, pag sinabi nga natin specific internal energy, yun is naka per unit mass. So, ang gagawin lang natin dito, i-consider natin yung mass. So, paano ba yun? So, ang total energy natin dito will be equal sa yung specific internal energy ng saturated liquid. Pag sinabi nga natin specific, naka per unit mass. Yung manggagaling sa table. Tapos, para nga makuha natin is hindi naka per unit mass or total internal energy, mumultiply lang natin yan sa mass ng saturated liquid water. So, ganun din sa saturated water vapor. Okay? So, sa saturated water vapor, yung specific internal energy sa steam table, which is yung nasa UG, mumultiply lang natin yung mass ng water vapor. Okay? So, again, ang kailangan sa problem, hindi naka per unit mass ang internal energy. Total internal energy ang ating kailangan. Pero ang makukuha natin kay steam table is specific. Okay? Ibig sabihin naka per unit mass. So, para hindi siya naka per unit mass, i-multiply natin yung mass ng bawat component. Ng saturated liquid at saka ng saturated vapor. Paano natin makukuha yung masses ng bawat component na to? Ng saturated liquid at saka ng saturated vapor. So, manggagaling lang yan dito sa volume na given sa ating problem at saka yung specific volume sa steam table. So, specific volume, pag sinabi natin specific volume, yun nga yung volume per unit mass. Okay? So, parang specific internal energy din nga. And internal energy per unit mass. So, ang specific volume, volume per unit mass. Ayan. So, kung kukuhanin natin dito yung mass, pagpalitin lang natin yung mass at saka specific volume, that will be volume per specific volume. Okay? So, pinagpalit lang natin ang position yung dalawa. So, mass is equal sa volume over specific volume. So, para kay saturated liquid water, yun yung pagkuha natin ng mass. Para kay saturated water vapor, ganun din yung pagkuha natin ng mass. Sige, compute muna natin yung mass ng bawat components. Unahin natin yung para sa mass ng saturated liquid. So, that will be equal sa, ang volume ng saturated liquid, VF, ay equal sa 5 cubic meter. Tapos, ang specific volume ng saturated liquid at 100 kilopascal, dito nga natin sa table makikita. So, yung 100 kilopascal or 0.1 megapascal, ito nga yung nasa unang column. Okay? Ano lang, hindi pala kita. Ayan. So, ito. Ayan. Okay, ayun. So, ayun si 0.1 megapascal. So, ang VF nga is etong nasa pangatlong column. Ayan. So, doon tayo kukuha dun sa row ng 0.100 megapascal kasi yun yung binigay natin pressure. So, ang ating VF at 100 kilopascal or 0.1 megapascal ay 1.0432. Again, tatandaan natin ng specific volume sa steam table ay nakamultiply sa 10 raised to negative 3 in cubic meter per kilogram. So, common ang cubic meter, cancel that out. So, makukuha natin na ang mass ng saturated liquid is in kilograms.
So, nandito again ang ating calculator. Compute natin yan. So, 5 divided by 1.0432 times 10 raised to negative 5. Ayan. So, ang ating mass ng saturated liquid water is, negative 3 pala, negative 3. 4792.94. 4792.94 in kilograms. 4792.94. Ayan, so meron na tayong mass ng saturated liquid water. Then, para sa mass ng saturated water vapor, so ganun din ang formula natin. Volume ni water vapor divided by specific volume ng water vapor. Ang volume ni water vapor, ganun din, 5 cubic meters. Tapos, yung specific volume naman ng water vapor, yung katabi lang ng ating ginamit kanina na VF. Nasa 100 kilopascal pa rin tayo or nasa 0.100 megapascal. So, eto nga, etong 1694 na to, 0.0, siya yung ating specific volume at saturated water vapor condition. So, 1694. Tandaan mo ulit, yan is nakamultiply sa 10 raised to negative 3 cubic meter per kilogram. So, cancel out yung cubic meter. So, ang ating mass ng saturated water vapor is in kilograms. So, calculate ulit natin. That will be 5 divided by 1694 times 10 raised to negative 3. Ayan. So, ang ating mass flow rate ni saturated water vapor ay 2.95. Ayan, 2.95. 2.95 kilograms. So, meron na tayong mass ng saturated liquid at saka mass ng saturated vapor. So, substitute na natin in this equation para makuha na natin yung total internal energy. So, UT or total internal energy is equal sa internal energy ng saturated liquid water, which is equal sa mass ng liquid water, 4792.94 kilograms, times yung specific internal energy ng saturated liquid water. Again, ganun pa rin. Nandun pa rin tayo sa row ng 0.100 megapascal kasi yun nga yung ating given na pressure. So, ang gagamitin natin dyan na value ng UF ay itong 417. Ito, ayan. 417.36. 417.36 kilograms. So, ito yung para sa saturated liquid water. Plus, para naman sa saturated water vapor, ang mass niya, 2.95 times ang internal energy at saturated vapor. Ito yan, yung nasa pangatlo. Ayun. So, sana malinaw. That is 2506.1. 2506.1. Ay. Wait lang. Ayusin ko lang yung unit pala dito. 417.36 kilojoule per kilogram. So, cancel out yung kilogram. So, itong ating mass is naka-kilogram din. Tapos ito, 2506.1 kilojoule per kilogram. So, cancel out ang kilogram. So, ang ating total internal energy ng ating mixture na to will be in kilojoules. Ayan. So, gamit ulit tayo ng calculator. So, 4792.94 times internal energy, 417.36 plus ang ating mass ng water vapor, 2.95 at ang specific internal energy ng saturated vapor, 2506.1. So, simple lang naman. So, multiply tapos plus lang.
Ayan, so that is 2,007,774.433. So 2,007,774.4333 in kilojoules. So that is the total internal energy. So ganun lang yung kadali. Ano? So gagamit ka lang ng steam table para makuha mo yung hinahanap. Again, ang nasa steam table natin, mga specific properties. Katulad na nga lang ng specific volume, volume per unit mass. Specific internal energy per unit mass. Specific enthalpy, enthalpy per unit mass. Specific entropy, entropy per unit mass. So kung ang kailangan natin is total, katulad dito, total internal energy, so kailangan hindi naka-per unit mass. So i-multiply lang natin yan sa mass nila. Then dito sa ating problem, dalawa kasi yung component, saturated liquid water at saka water vapor. So kinuha natin yung para sa dalawang component tapos pinag-plus natin para makuha yung buong internal energy ng buong system. Okay? Kasi sa buong system, nandun yung mixture ng dalawang components na ito. So ayan, the total internal energy, 2,007,774.433 kilojoules. So that is for problem number 2. Next, proceed tayo with problem number 3. Taas ko lang, ito. Ayan. So problem number 3. 3-pound mass of air are contained at 25 psi absolute and 100 degree Fahrenheit. Given that R of air is 53.35 foot-pound force per pound mass in degree Fahrenheit, what is the volume of the container? So as you can see, air ang ating given dito na working substance, tapos meron mga given na mga properties ng air at saka gas constant. So basically, ito ay principle lang ng ideal gas. So, meron tayong given na mass flow rate, which is 3-pound mass. Meron tayong given na pressure, which is 25 psi absolute. So, may A sa dulo, so ibig sabihin, naka-absolute na yan. At meron tayong temperature na 100 degree Fahrenheit. Also, aside from this, given din ang gas constant. So, yung R, yun nga yung tinatawag nating gas constant. Well, for air, meron tayong constant or standard value ng R that is equal sa 53.35 foot-pound force per pound mass runtime. So, ang value na to ay sa English unit. So, kung inyong maaalala, yung naka-SI is yung 8.3143 kilojoules per ang gas constant ng air pala in SI unit is yung 0.287. 0.287 kilojoules per kilogram Kelvin. So, yung 8.3140 pala ay para sa universal gas constant. So, ito ay naka-English, kaya ito ang ating ginamit, R of air, gas constant of air, 53.35 foot-pound force per pound mass. So, ang hinahanap natin dyan is volume lang ng air. Okay, so what is the volume of the container? So, syempre, kung ano yung volume ng container, is yun yung volume din ng air. Okay? So, paano natin makukuha yung volume ng container or volume ng air? Again, that is by using ideal gas equation, PV is equals to MRT. So, para madali ang ating calculation dito at hindi tayo mag-shift solve, so volume lang naman ang hinahanap, isolate natin yan, divide na lang natin both sides by pressure P. So, para may simplify natin ang equation natin for V is equal sa MRT over P. Then, lahat naman ay nasa ating problem. So, substitute lang, direct substitute lang, makukuha na natin ang volume ng air. So, ang mass ng air dito is 3-pound mass. Given nga ang gas constant ng air in English unit, 53.35 foot-pound force per pound mass runtime.
times yung temperature natin na 100 degree Fahrenheit. Tatandaan nga na dito sa ideal gas equation, so dapat absolute ang temperature. So Fahrenheit yan plus 460 para maging absolute na ka-Rankine. By the way, yung ating R dito, kung mapapansin ninyo, naka per pound mass in degree Fahrenheit. So same lang yan with Rankine. Kasi yung definition ng ating gas constant dito is per unit mass per unit mass na change of temperature. So, 'di ba, ang sabi natin ay ang change in Fahrenheit ay equal sa change in Rankine. So, kaya same lang 'yan sa pound mass Rankine. All over P na ang ating pressure P nga ay 25 PSI absolute. Pag sinabi nga natin PSI, that is pound force per square inches. Dapat din sa ideal gas equation yung pressure naka-absolute. So since absolute na sa ating given, so wala na tayo kailangan gawin sa. So cancel out lang yung pound mass, cancel out lang yung change of temperature na Rankine, tapos cancel out lang din yung pound force. Okay? So ang natira isang feet dito sa taas, tapos itong square inches. So ito, kailangan natin itong i-convert into square feet para kapareho nung nasa taas. Okay, so by conversion, 144 square inches, that is equivalent sa 1 square feet. So, saan ito nanggaling? Mula dun sa 1 foot, 12 inches. So, cancel this out, at yung square feet na to, sasama dun sa isang feet sa taas, at ang ating magiging unit dito will be in cubic feet. 2 feet dito, plus isang feet sa taas, cubic feet. So, calculate nga ulit natin. Ayan. So, 3 pound mass times 53.35 times 100 plus 460. Pasensya na kung ganyan yung sulat natin. Pero sundan nyo na lang yung ating dinidiscuss. Pressure na 25 times yung ating conversion na 144. So, 144 over 1. So, 144 na lang. Yan. So, ang ating volume dito, in decimal form ay 24.896667. Pwede natin sabihin na 24.9. 24.90 cubic feet. So, ni-round off ko na lang to 2 decimal places. So, 24.90 cubic feet. So, that is the volume of the air. So, mabilis lang naman kasi nga, this is just ideal gas equation, PV is equals to MRT. Ayan. Okay, so let us proceed with the next one, fourth problem natin. Okay, so for problem number 4, 20 grams of oxygen, so O2 ang symbol, are compressed at a constant temperature of 30 degrees Celsius to 5% of their original volume. So what work is done on the system? So dito, ang ating working substance nga uli ay gas. Okay, so oxygen gas. So given ang mass ng oxygen gas, that is 20 grams. Tapos siya daw ay kinompress at a constant temperature. So isothermal ang compression process kasi constant ang temperature, 30 degrees Celsius. At pag sinabi nating compression, yun is pagpapaliit ng volume. So ibig sabihin, ang magiging final volume ng oxygen, sabi dito, will be 5% ng original volume. So, lumiit na lamang yung volume kasi nga compression, pagpapaliit ng volume. So, ang final volume naging 5% na lang ng original volume or V1. So, ang hinahanap, ano daw yung work done on the system. So, isothermal process ito, kaya meron tayo dito makukuhang work para sa ating system. So, kung inyong naaalala, during compression, for isothermal compression process, meron na tayo ditong derived formula. Okay, para sa work during compression process at isothermal.
So yun nga yung tinatawag nating P1V1 times ln of. So para maging absolute value yung ating magiging sagot ay V1 over V2. But originally yun is ln of V2 over V1. Okay, so ayan. And then, ito yung ating derived formula para sa work ng compressor during isothermal process. But as you can see, wala tayo ditong value ng volume 1 at wala din tayong value dito ng pressure 1. But again, since ang ating substance ay gas, oxygen gas, PV nga is equals to MRT, so yung P1V1, pwede natin siyang palitan ng MRT. Okay, so from PV is equals to MRT. So, pwede yung maging MRT ln of V2 over V1. Okay, so meron naman tayong mass. Ang R ng oxygen, pwede natin makuha muna ang temperature given. Tapos kahit wala tayo ditong value ng mga volumes, may relationship naman nung final at saka ng initial. So, pwede na natin yung gamitin para dito sa loob ng ilan. Okay, so ito ang ating magiging working equation or ito yung ating magiging formula para sa hinahanap na work done on the system. So yun nga lang, kuhanin muna natin yung R ng oxygen gas kasi hindi tayo, wala tayong, ay hindi natin kabisado yung ating value dito. Okay, so ang palagi lang natin kabisado na gas constant ay para sa air. So, madali lang naman din kuhanin yung para sa gas constant ng ibang mga gases kasi may formula naman tayo para doon. So, ang gas constant nga ay equal sa R bar over molecular weight. Na ang R bar nga ay universal gas constant at ang molecular weight is yung molecular weight ng oxygen gas. So, substitute natin, kuhanin natin ang R ng oxygen. So, since naka-SI unit ang ating problem, baba ko lang ito ng isa. So, since naka-SI unit yung ating problem, so ang gagamitin kong R bar or universal gas constant is yung SI unit. Yun na nga yung sinabi ko kanina, 8.3143 kilojoules per kilogram mole Kelvin. At ang molecular weight ng oxygen gas, so ang isang atom ay 16, diatomic ang oxygen gas, so times 2, kaya 32 ang molecular weight ng oxygen gas in kilogram mass per kilogram mole. So common yung kilogram mole, so cancel that out. Kaya ang unit ng gas constant for SI unit is kilojoule per kilogram mass Kelvin. So hanapin ko lang dito ang gas constant ng oxygen gas. So calculate nga natin 8.3143 divided by 32. So that is 0.2598. 0.2598. So 4 decimal places na lang ang aking gamitin in kilojoules per kilogram Kelvin. So ito ang gas constant ng oxygen gas. So since meron na tayo ng R, so kuhanin na natin yung work done on this system base dito sa ating formula ng isothermal process. So substitute, ang ating mass is 20 grams. I-divide ko lang yun ng 1,000 para maging naka-kilogram. So 20 divided by 1,000, i-move lang natin ang tatlong decimal places papunta sa kanan. So that will be 0.02 kilogram. So kung tayo is nagda-doubt, so pwede naman tayong gumamit ng calculator. Katulad dito, 20 divided by 1,000. So 1 over 50 or in decimal nga ay 0.02 kilogram. Ayan. Then ang ating gas constant of oxygen is 0.2598 kilojoule per kilogram Kelvin. At ang ating temperature na constant is 30. So tandaan nga natin na yung MRT na to ay equal sa PV, yun is nanggaling sa ideal gas equation. So dapat ang temperature naka-absolute. So plus 273 para in Kelvin times ln of, ang V2 nga daw natin, okay? So ang sabi sa problem, ang V2 is 5% ng V1.
So kapag sinubstitute natin, so syempre yung percentage naka-decimal form na dapat. So 5% or 0.05 ng V1. Okay? Divided by V1. So kahit wala tayong value nung volume, so okay lang naman kasi maka-cancel out lang dito ang V1. Ayan. So cancel out din yung Kelvin, cancel out din yung kilogram. So yung work done natin dito will be in kilojoules. So solve natin using this calculator. So ang mass natin 0.02, ang ating gas constant 0.2598, temperature is 30 plus 273 times ln of 0.05. Okay, so na-cancel out na kasi natin yung V1, so kaya ang matitira na lang dito ay ln of 0.05. So ang sagot natin dyan, negative 4.72. So, negative 4.72 kilojoules. Negative 4.72 kilojoules. So, tama bang negative ang ating final answer para sa work? Yes. Tandaan ang hinahanap din nga dito, work done on the system. Kapag nga done on, negative. Kapag naman done by, positive. Okay? And also, bakit ba negative ang work natin dito for compressor? Ang compressor nga, power-consuming device. So, ibig sabihin, ang work na to, ito yung kinoconsume ni compressor para makapag-compress ng oxygen gas. And when we say kinoconsume, yun yung kanyang ina-absorb o yun nga yung kanyang ini-input, okay? Or yun yung kanyang ginagamit para din sa kanyang process. So, yun yung done on that system para makapag-compress ng gas. So, negative 4.72 kilojoules. So, kung sakali nga nasa exam, may choices, tapos merong negative at merong positive na 4.72 kilojoules. So, syempre, ang pipiliin nyo is yung negative. Okay? Kasi yun yung mas tama. Kasi yung sign ang mag-i-indicate nga na yung work na yun is done on the compressor. Okay? So, kung sakali naman nasa choices, iisa lang naman yung value ng 4.72, tapos positive. So, syempre, yun na din yung sagot dun. Okay? Ginawa na lang absolute value dun sa choices. Ayan. So, that is the work done on the compressor during isothermal process. So, tatandaan yung ating derived formula dito at saka concept lang ng ideal gas ang ating ginamit. Okay. So, next one. So, dito naman ako para sa number 5. So, the pressure drop, itaas ko lang ng kaunti. The pressure drop across a turbine is 30 psi. The flow rate is 60 gallons per minute. Calculate the power output of the turbine. So, kumbaga, ito naman ay para sa mga hydraulic turbines. So, doon naman sa mga hydroelectric power plants. So, medyo mix yung ating problem set na to. So, okay lang din para at least nababalikan nyo agad yung mga topics natin for pipe. Okay? So, for power and industrial plant engineering. Ayan. So, for this one, hydraulic turbine or using water, ang ating magiging working substance. So, the pressure drop. So, pag sinabi natin pressure drop, yun yung naging change of pressure. That is equal sa 30 psi. So, kahit gauge yan or absolute, okay lang kasi nga change. Okay? Para yung change of temperature. Diba ang change in Celsius equal sa change in Kelvin. So, sa change in gauge, equal lang din yan sa change in absolute pressure. Kasi yung idadagdag nating atmospheric sa bawat isang pressure, makakancel out lang naman. Kasi pag sinabi natin change, difference. Okay? So, meron tayong pinagsusubtract. So, again, pressure drop, ibig sabihin yan ay change of pressure. Then the flow rate is 60 gallons per minute. So, gallons, syempre, so kaya yun ay volume flow rate. Volume flow rate ay 60 gallons per minute. So, sabihin natin na water to ha. Sabihin natin na water. Although walang binanggit na siya ay water, but commonly naman ang ginagamit sa mga hydroelectric power plant, of course, hydroelectric nga, hydro, from the word hydro. And for hydraulic turbines, ang ginagamit na common na liquid
ay water. So, water ang ating gamitin dito. So, ang hinahanap is the power output of the turbine. Power output of the turbine. So, gamitin kong symbol is P para sa power, tapos subscript na O para nga sa power output. So, kung inyong matatandaan, ang power output lang ng turbine, for hydraulic turbine, for hydroelectric power plant, yun lang yung Q gamma H. Okay? Q gamma H. Where itong Q na to, ito din yung ating volume flow rate. Okay? So, ito ha. Itong Q dot na to, siya din yung volume flow rate. So, Q gamma H, where gamma is the gamma of the water. Ayan. So, meron naman tayo ditong flow rate, volume flow rate. Ang gamma nga natin is gamma ng water. So, constant naman yun. So, H na lang yung nawawala. Or yung head, yung H dito ay head. So, saan natin makukuha yung head dito? Mula lang dun sa pressure, change of pressure na given dyan. So, kumbaga, yung head na gagamitin natin dito ay static or pressure head. Okay, na di ba ang formula natin para sa static head ay yung change in pressure over gamma. Yung P2 minus P1 over gamma. Okay, yun yung formula natin dito. Eh, di ba ang P2 minus P1 ay change in pressure. So, ganun lang din, change in pressure over gamma. So, pero kung inyong mapapansin, yung gamma natin dito is gamma lang din ng water. Ano? So, pabibilisin lang natin yung solution natin dito. Ayan. So, ang gamma na gagamitin natin dito is kung ano nga yung liquid na ginamit dyan, which is yung water. So, kung inyong mapapansin, kung i-multiply ko yung gamma dun sa HS sa kabilang side, okay? So, makukuha natin ang change in pressure ay equal lang sa head, static head times the gamma of water. Which is, eto din nasa formula natin ng output power. Okay? By the way, sige, baguhin ko lang yung yung symbol ko dito kasi ang P pala natin dito ay pressure. Gawin kong W. Gawin ko na lang W. W subscript T, W subscript T. Ibig sabihin, power in the form of work ng turbine. Ayan, so again, mula dito sa formula natin ng work ng turbine, Q gamma H. As you can see, yung gamma H natin dito ay equal sa delta P. So, ibig sabihin, pwede pala natin palitan na yung work ng turbine or power output ng turbine ay equal lang sa volume flow rate times the change in pressure dito kay turbine. Ano? So, mas madali ito kaysa kumuha pa tayo ng head kasi given na naman yung dalawa. So, kumbaga, direct substitute. Again ulitin ko lang, ang work output ng turbine or ang power output ng turbine is equal sa Q gamma H. Yung H natin dito is the head, static head, na equal sa change of pressure over gamma. So, kapag kinross multiply ko yung gamma dun sa static head, lalabas na equal sa change in pressure. Na kung saan itong product ng static head and gamma ng water is nandito rin sa formula natin ang work ni turbine. So, pinalitan ko yan, kaya yung naging formula natin ay ganito na lang. Volume flow rate ng water times pressure drop. So, as you can see, mas madali, direct substitute na lang ang ating gagawin. Ang volume flow rate nga natin dyan, 60 gallons per minute. So, syempre, ang ating volume flow rate na kagallons, so i-convert na agad natin to cubic feet. So, English ang ating problem na to, English unit system. So, i-convert natin yung gallons into cubic feet. So, ang conversion natin is that 1 cubic feet is equivalent sa 7.48 gallons. Ayan. So, tandaan ang ating conversion, 1 cubic feet, 7.48 gallons. So, cancel out yung gallons, magiging cubic feet per minute. Tapos, ang ating change in pressure na or yung pressure drop, 30 PSI. Pag sinabi nga natin PSI, pound per square inch. Tandaan na ang pound na to ay pound force kasi pressure is force over area. Pound force per square inch. And then, since naka-cubic feet ito, so convert natin yung square inches into square feet. Again, 144 square inches ay equivalent sa 1 square feet. So, cancel out ang square inches. Cancel out ang 2 feet. Okay? Kasi common yung 2 feet. So, meron matitirang 1 feet.
So, ang magiging unit natin dito ng power output ng turbine will be foot-pound force per minute. Well, although wala namang required sa ating problem, pero para mas simple ang ating magiging value dito, yung foot-pound force per minute, i-convert na lang natin to horsepower. Since power output naman ang hinahanap. So, conversion is that 1 horsepower is equivalent sa 33,000 foot-pound force per minute. Again, choice ko lang na i-convert into horsepower. Pero wala namang sinabi sa ating problem. So kung sakali na may choices tayo dito, so tingnan ninyo kung ano ba yung unit ng nasa choices. Okay? Tapos yun na ang inyong kuhaning value para sa ganun ay makuha nyo ng maayos. O kung sakali naman nasa choices ay magkakaiba yung mga units, so i-convert nyo ng i-convert base dun sa mga units na nasa choices para makita ninyo kung saan mag-i-equal yung inyong value. So, kinonvert ko ito into foot-pound force. Kinonvert ko to from foot-pound force per minute into horsepower. So, gamit nga ulit ako ng calculator. Solve ko lang itong ating problem. So, 60. Nagkaroon nga tayo dito ng conversion of 1 over 7.482. Times change in pressure, 30 PSI. Times conversion, 144. Times conversion nga ulit into horsepower, 1 over 33,000. So, ang ating total, ang ating power output of the turbine or yung WT is equal sa 1.05 horsepower. So, round off ko na lang to 2 decimal places, 1.05 horsepower. So, this is the output power of the turbine. Okay, so again, output power of the turbine, 1.05 horsepower. Nanggaling lang yan sa formula, Q gamma H, pinasimple ko lang yung ating solution. Yung gamma H, pinaltan ko lang ng change in pressure or yung pressure drop na given. Kasi yung H nga natin dito, the static head, that is equal sa change in pressure over gamma ng water. So, kung i-cross multiply natin, ang delta P ay equal sa gamma H, which is yung nandun sa ating formula. So, kaya, ang ating work output ni turbine ay equal na lang sa Q times the pressure drop. So, ito yung ating naging solution. So, ayan, ito ay 5 problems pa lamang. So, ikakat ko lang muna itong ating video since medyo mahaba. So, para mas madaling mag-upload at para na rin madali nyo ma-access itong ating video. So, ito ay first part pa lamang, 5 problems. So, ito ay 40 items. So, meron pa tayong mga susunod. So, panoorin nyo yung ating mga susunod na parts para sa ganun ay maintindihan nyo yung lahat ng discussion sa problem nito. Okay, so again, tune in para din sa sunod na part ng ating video discussion na ito. Thank you guys.